7, 8, 9. Sobrang isa na rin. So, dire, pikas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, okay na. Pero, dapat ibulag ka mo. Kaya po ang Sordan. O sila ate, si ate dito sa pikas. Ate, sa pikas ka. Si kuya, dira ka sa pikas. And make a straight line. Straight line sa... straight line. Nasa itong nabibayad kanina. Straight line sa dire. Ang first group dire, pa straight. Ang second group dire. Okay? Straight line sa dito. Dire ato bang sa kuha. Dire sa tubang sa kuha. Ang bang ka grupo. Dire ato bang sa kuha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? Sibog dire gamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sobrang nag-isa diri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, dumagin na lang isa diri para 10, 10. Para